Hi guys! Nandito ba kayo dahil may copyright strike kayo? Then you've come to the right place. Dahil sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano ko naresolba ang copyright strike issues ko sa channel na ito, and finally, how I got monetized even though I have a copyright strike. Hi guys, this is Ice King. If you wanna be updated of the latest life hacks, tips, tricks, and tutorial videos, make sure to subscribe and tap that notification bell. Alright. So marami po ang nagtatanong, pwede pa bang ma-monetize ang channel mo kahit na may copyright strike ka? Ang sagot dyan, pwede. However, there are some things that you need to do. And I'm gonna show you guys right now. Ice King. Noong bago pa lang ako sa YouTube, maraming bagay ang hindi ko alam. So sinubukan ko pong mag-download ng video from Facebook at gumawa ako ng video compilation. And to my surprise, umabot po ito ng 50,000 views in just 3 days. Pero yun na nga, pagka kinabukasan nakakuha ako ng email galing sa YouTube saying that I have a copyright strike. And then the video was taken down at nawala lahat ng watch hours na nakuha ko dito. Pero yun nga, nabawi ko pa rin yung video ko. And before I tell you kung paano ko ginawa yun, I want to make sure na alam nyo kung ano ang copyright claim at copyright strike. So guys, ang copyright claim, or also known as content ID claim, ay makukuha natin galing sa mga companies or YouTube channels na nagmamay-ari ng mga music, movies, TV shows, video games, or other copyright protected materials. Pero mas grabe pa dito ang copyright strike. Copyright strike is more serious than a copyright claim. Dahil sa copyright strike, tatanggalin talaga nila yung video mo. And it could be a big disaster for your whole channel. Dahil 3 copyright strike lang, pwedeng ma-disable ang channel mo. So moving on guys, pag may copyright strike ka, ganito ang makikita mo sa YouTube studio mo. You can see from the channel dashboard that your video is deleted from YouTube. So ganito po ang gagawin natin. I-select lang po natin ang next steps. So lalabas po ang copyright summary and status. Makikita nyo po dito ang expiry date ng copyright strike, ang visibility ng video ninyo, at ang eligibility ng monetization. So for now, hindi po pwede na ma-monetize ang channel nyo dahil sa copyright strike. Pero wag po kayong mag-alala, may pag-asa pa. And proven na ito dahil nga na-monetize ako. So ang kailangan natin gawin, i-contact natin ang claimant through an email. So just select contact claimant from the given options and copy his or her email address. So pagkatapos nyan, punta lang tayo sa Gmail and mag-compose tayo ng email. So dito po natin ilalagay yung email address ng claimant. And sa subject naman, we can put copyright strike or claim retraction. So, ganito ko po kinompose yung email ko.
So pagkatapos po ninyo i-compose yung email, pwede na po yan i-send at ang gagawin nyo na lang ay maghintay ng reply. And if you have some questions, clarifications, and reactions, you can do so by leaving a comment down below. Sasagutin ko po yan isa-isa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.